So today gagawa tayo ng isang napakaikling vlog kasi marami akong nare-receive na question kung paano maglagay or mag-add ng subscribe animation button sa videos mo. So ito ituturo ko sa inyo kung paano ko siya gawin using the application Capcut. Yan, pindutin natin yan and click new project. Pili tayo ng isang video natin na gusto nating i-vlog. For example, itong video ko sa beach ngayon. So dapat naka-download ka na ng subscribe animation sa YouTube or sa Pexels.com. Maganda rin yung download site din guys, yung Pexels.com. Pwede ka din kumuha ng subscribe button mo. So dapat naka green screen siya. Click ang overlay. Yan, overlay. Click mo yung plus sign. And then, get your downloaded subscribe animation button. Ayan. Alright, so, nakita nyo, pag plini natin to, nandun po yung green niya. So, paano mawawala yan ang green na yan? Narito nga guys, kasi alam ko marami pa sa inyo ang hindi alam kung paano alisin yung green na yan. So, ganito lang kasimple guys. This is the trick kung paano tanggalin itong green na yan. So, ang una mong gagawin, kailangan mong pindutin itong Chroma Key. Ayan, Chroma Key. And then, pindutin mo yung color picker. Ayan. Okay, and then, kailangan mo itong i-move itong circle na to. Kailangan mo siyang i-move dito sa green. So, kapag nag-green na yung circle, pwede mo nang pindutin itong intensity. So, itaas mo lang itong intensity, yung level niya. Ayan. Ayan. So, nawala na siya. So, kahit anong, wag mo namang masyadong itaas yung level niya ng 100. Siguro, yung kitang-kita pa, ayan, mga 52 pwede na. Kasi kitang-kita mo pa yung YouTube logo, subscribe, at saka yung ring bell. Tapos, click mo tong check. Ayan. So, pwede mo din siyang i-position guys dito sa gilid kung gusto mo. Alright, kung saan mo gusto i-gilid kung gusto mo siyang i-position dito sa gilid, sa center, or dito sa right side. So, let's say sa center natin siya i-position. Kapag okay na, pwede mo na siyang i-play muna natin bago natin i-save. Diba guys? Ganun yung kasimple ang magdidali lang. Alright, so ngayon, gagawin natin, isa-save natin siya. Save natin siya dito. Pinuntin natin yan. Exporting, so antayin na natin. And then, pupunta tayo sa gallery para makita natin kung na-save natin yung video. Alright, so yeah, meron na tayong message dito. Tanggalin natin yan. Okay, so done. Punta tayo ngayon sa gallery. Gallery. Alright, punta tayo. Okay, so ito na yung new. Alright, so tingnan natin kung successful nga yung ginawa natin. Click the play. Ayan. O, diba? Kitang-kita guys. So, dagdagan natin ang dito natin. Wala na guys. Ito na yung time mo para mag-subscribe, para malaman mo yung iba ko pang online hacks, online tips na ilalagay ko or i-upload ko dito sa channel ko. Thank you guys! Bye!